Hello mga kapatid! Good morning! Good morning sa atin lahat po! Ayan, uh, good afternoon po dyan sa Pilipinas at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Ngayon po, nandito na naman po si malo Malou los Santos para po magbigay ng reaction dito sa mga nangyayari pong kaguluhan. Uh, Lalong-lalo na sa mga live, nakita namin kung gaano po na marami pong mga issue at tatong patungkol po sa lighthouse. Yam. Yeah. Uh, mga kapatid, ako po ay kahit saan na live ako nandiyan. Pero ako po ay uh, nagmamanman lang po kung ano ang mga kaganapan. Ngayon po si Kuya Mil naglive at talagang nasabi niya yung nasa kaluuban niya at lalong-lalo na po dyan sa tungkol pa tungkul po sa lighthouse dyan kila Kuya Val Santos matubang. Sa opinion ko po mga kapatid, ganito. Kung tayo po ay nakikitira o parang sabihin natin ay may kasamahan tayo dyan mga kagrupo, kailangan po tayo ay makisama. Lalong-lalo lalo na po sa may-ari ng bahay. Ngayon po, sa observation ko po dyan sa lighthouse, mayroon pong minsan pagalingan. Tinatawag na, yung bang kung sa uh, magkakasama nga Alimbawa, sa isang trabaho, may nagpapagaling na sasabihin mas magaling siya. At uh, yung bang tawag na natin doon ay parang nagsisip-sip. Um, uh, ako po ay galing sa isang uh, grupo na Marami kaming nagtatrabaho. At uh, naranasan ko po yan. Na mayroon talagang hindi mo maiiwasan sa isang grupo na walang uh, magsisipsip, magpapagaling. Yung nga ang uh, magpapabida, bida-bida. Ngayon mga kapatid, sa orservasyon ko po dyan sa lighthouse. Uh, sabi nga nila, kaya daw nagsisialisan dahil mga tamad. Ngayon, Dr. Lab, ang masasabi ko lang sa opinion mo ay noon pa man, dyan sa lighthouse, yung unang-unang dumating dyan, sila ay tulong-tulong. Mayroon na yan, kagaya po yun noon kay Jewy the Grit na pagising niya, ay agad-agad niyang lilinis na ang sasakyan ni Kuya Bal. Kaya pag nag na si Kuya Bal, ay iyan po ay ready na. Malinis na. Noon, sila... Tawag yun? Sila J. Guevara. Ang sisipag po nila. Ngayon, Dr. Lab, bago ka lang. Huli ka na. Tapos, sasabihin mo, kaya sila nagsisialisan dahil mga tamad. Palagay ko naman, Dr. Lab, kaya sila dyan umalis sa lighthouse dahil marami na kayo. Nagpaubaya sila, kagaya na kila Kindred. Yan po, napakasipag. Siya po ang tagapagluto dyan sa lighthouse. Bakit mo masasabing mga tamad? Lahat kami na nananunood at nandyan po ang mga mata namin. Talaga kami po ay makakapagsabing, yung sinasabi mong mga tamad, nagkakamali ka. Uh, siguro mayroon pa ipal-ipal. Sabi nga ni Kuya Val, mga limatok yun, ang term ng mga sip-sip. Alimato. Kung naiintindihan nyo lang si Kuya Bal, o oh, marunong kayo makiramdam, sana po, nag-itch nyo yun. Hmm. Alam nyo po, napakasakit po sa isang magkakasama, o community, na mayroon pong naggagaling-galingan. Alam nyo po, dapat inisip nyo na lang si Kuya Val. Dahil sa tuwing po nagkakagulo, si Kuya Val ang naepektuhan. Si Kuya Val ang sosopre, yung nagdumadanas ng gulo na ito. Siya po ang napapagbuntunan. Alam mo kung bakit? hindi si Kuya Bal sa inyo nakakapagsalita ng direksyon. Sana kayo na ang nag-isip kung makakabuti o hindi sa mga sinasabi nyo. Dahil po, sasabihin mo, Dr. Lab, na kaya sila umalis dyan sa lighthouse dahil mga tamad. Huwag po ganun. Bago po tayo magbitaw ng salita, isipin nyo po na na sampung bisis kung kayo ay makakasagasa ng tao. Alam nyo, dapat inisip nyo na lang na kaya sila umalis para pagbigyan naman yung pupunta dyan. At kaya na rin naman nilang mangupahan. Kaya po sila umalis at nangupahan para po yun mag sa iba lalo laka na ako Dr. Lab ang laki na ng channel mo pumunta ka dyan ang liit-liit mo pa ng channel mo at hindi ka pa monetize dapat ngayon na kaya mo na mag ka naman yan lang ang masasabi ko sa sa'yo Dr. Lab kaya mo na mag sa tao yung maliliit pa ng channel. Dahil hindi naman tayo abang buhay. Nakadepends dyan kay Kuya Val Santos Matubang. Alam mo, nakakalungkot lang po. Dahil pag gumawa kayo ng isyo, damay po lahat. Damay-damay po lahat. Yung walang kasalanan, nadadamay. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Ayaw na ayaw ko sana po itong pag-usapan. Pero nasasaktan ako dahil ako po kahit papaano sumusuporta kay Kuya Val Santos Matubang, kila Kalinga Brab, kila Atid na Vlogs. Pero ano po ang ginagawa nyo? Naririyang kayo sa lighthouse. Dapat kayo po ang mag Mag-isip kung makakabuti po ito kay Kuya Bal Santos Matubang. Dahil po sa tuwing po may kakaroon ng isyu dahil po sa kasalanan ninyo sa mga ginagawa nyong gulo, apektado po ang Bal Santos Matubang. Alam niyo po kung bakit ang mga viewers po nagagalit kay Kuya Bal dahil ipinagtatanggol kayo ni Kuya Bal kahit alam na daw na mali na ang ginagawa nyo, patuloy pa rin kayo sinusuportahan ni Kuya Bal Santos Matubang. Kaya po yan ang mga inanaing ng mga viewers. Kaya alos ayaw nang panuorin si Kuya Bal. Kami naman patuloy nananawagan, suportahan namin si Kuya Bal, suportahan natin si Kuya Bal. Pero kayo anong ginagawa nyo? Puro kayo gulo na ginagawa mo. Lalo ka na, Mr. Uh, Dr. Lab. Kalinga priki ka, Dr. Lab ngayon. Ang ingay mo masyado. Magaling kang gumawa ng isyo at galing-galing mo gumawa ng mga pick account. Hmm. Kaya ang panawagan ko kay Kuya Val Santos Matubang, tama po yan ang ginawa mong desisyon na tanggalin na po ang mga tao dyan sa lighthouse dahil hindi nyo kilala kung ano talaga sila. Bago po kayo magpapasok, isipin nyo po na wag po tayo basta-basta magtitiwala sa mga tao na hindi natin kilala. Yan lang. Para protection po yan, Kuya Val, sa inyong pamilya. Napakabait nyo po yung kabaitan nyo, inabuso na rin ng ibang mga kalinga partner. Hindi ko po yan linalahat-lahat. Tayo po, Kuya Bal, napakabait nyo talaga. Kung sino-sino na dyan ang pinapasok nyo sa inyong tahanan, pero po, anong ginagawa sa inyo? Sa kabaitan mo, inabuso na rin ng mga ibang pumupunta dyan. Ako itos, Yellow mag isa ka pa rin. Ako, kinalimutan ko kung ano ang sinabi mo sa akin noon na masyado akong madaldal. Si Dilo Santos po, hindi to magdadaldal kapag walang napupuna. Kinalimutan ko yun na pumasok ka sa live ko at sasabihin mong madaldal ako. Hinalimutan ko yun Dahil ayaw ko pong magkaroon ng uh, sama ng loob O inanakit sa mga kapwa ko po na bloggers At sa mga sumusuporta At lalong lalo na po ayaw ko po yung bitbitin sa pagkatao ko Dahil ako po ay kung anggat kaya kong pagpasinsyahan o magpatawad Gagawin ko po Pero po alang-alang sa aking mga viewers, sa ating mga viewers, sasabihin mo wala kang pakialam sa mga viewers, nagkakamali ka po. Jelo Mag. Ang sakit-sakit mong magsalita na ang mga bashir mo ay mga pangit ang at mga demonyo. At ngayon, ibabalik ko sa iyo. Ano ka ngayon? Hmm? Manalaming ka muna bago mo yan bigkasin na ang mga pangit at mga demonyo. Ngayon, pangit ba si Dil Santos? Isa ako ngayon sa yung basher. Dahil po, nasasaktan ako. Dahil ang mga viewers natin, kung wala sila, wala tayo dito. Jilomag, tandaan mo. Huwag tayong maging mataas. Dahil ikaw dyan, pumunta ka. Dahil kailangan mo po ang viewer, ang suporta namin. Sinuportahan ka namin dahil sa panawagan ni Kuya Bal at nandyan ka sa lighthouse. Kaya nandyan ang suporta namin sa iyo. At lalo ka na, Dr. Love. Makisama ka. Huwag ka masyadong pabida-bida. Oo. Alam nyo, sinuportahan kita, Dr. Love. Tingnan mo, nung matapos ang episode 10, ano, pinuri kita dahil magaling ka. Hmm. Bilang mga tagapanood nyo o nagsusuporta sa inyo, alam namin kaming mga viewers nakikita namin ang hindi nyo nakikita. Sana bago kayo magbitaw ng salita, isipin nyo muna ng sampung bisis kung makakasakit kayo sa kapwa nyo. Pero, ang ginawa nyo, lalong-lalo na dyan sa lighthouse, talagang nakakadismaya po. Lalong-lalo na po kay Kuya Val Santos Matubang. Dahil po siya ang naapiktuhan po. Dahil po ang mga viewers ayaw na halos panuorin si Kuya bal dahil po sa inyo yun, Dr. Lab at Jilomag. Pina, sinasabi ko na sa inyo ang totoo. Kung bakit ko sinabi sa inyo, dahil po may mga tumatawag sa akin, mayroong kaming community, at ang mga viewers namin ay sinasabi sa amin lahat ng mga napapansin sa inyo. Ngayon, Dr. Lab, sino ba ang sumira kay Kuya Bal? Ang tanong, question mark sa inyo. Mga viewers, mga supporter ni Kuya Bal, Magsalita kayo kung sino ang nakasira kay Kuya Val. Di pa si Dr. Lab? Dahil sa tuwing na nagbubuka ka ng bibig, nung nandiyan ka at gagamitin mo, kunwari, biro, nagbibiro ka. Pero po, ay ang pagbibiro mo, ilagay nyo po sa lugar dahil hindi lahat na biro mo sasakyan po ng mga viewers. Hindi po mali po. Ilagay po natin sa lugar ang pagbibiro at pagsasalita mo ng hindi maganda sa ating mga kapwa. Lalo na po na yung mga nakatira dyan sa lighthouse na sasabihan mo ng mga tamad. Diyan ka po nagkakamali. Dahil alam natin lahat, yung mga nagpunta dyan sa lighthouse, may kanya-kanya silang ginagawa. Hindi lang ikaw. Sila Kuya Mil, naggagawa yan dyan. Alam mo, hangang-hanga ako dito kay Mr. J. Dahil po, kahit siya po, ay may kapansanan na gagampanan niya po kung ano po ang tungkulin niya dyan sa lighthouse nakita ko po na siya lang po ang walang issue na gumawa nandyan sa lighthouse pero Dr. Lab, Jelomag nakakalungkot po dahil bukod kayong dalawa lang ang masyadong maingay dyan sa lighthouse. Alam nyo, alam ko, Dr. Lab, na kahit papaano, sinasabi nga ni Kuya Bal na mabait ka. Pero patunayan mo po yun, kay Kuya Bal. Hindi la sa mga viewers na ikaw po ay mabait. Dahil po, sa nakikita nila, medyo po tagilid ang laban mo dahil masyado kang maingay, masyado kang mapag mataas sa tao. Pati mga dati dyan na nakatira sa sabihan mo na mga tamad. Dapat mo bang sabihin 'yan? Hindi po dapat sabihin yan na mga tamad dahil hindi lang ikaw po ang gumagawa diyan. Umalis sila dahil kaya na nila pong mangupahan at nahihiya na rin siya na dumikit dyan. Nandyan, abang buhay kila Kuya Bal. Hindi kagaya mo, Dr. Love, na matataas na ang subscriber nyo at kaya nyo nang mangupahan. Dapat umalis naman kayo at pagbigyan nyo naman po yung maliliit pa na mga charity blogger. Iyon po ang ibig sabihin nun na may kakayanan dahil iyan po sinabi na yan ni Kuya Bal Santos Matubang kung kaya na pwede na pong umalis at magsulo na yun po ang panawagan noon ni Kuya Bal Santos Matubang hindi po kagaya nyo na nandiyan kayo lalong lalo na yan si Gilo Mag. kung gusto nyong tumulong tumulong tayo na walang halong bla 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 bla

panindigan mo po yan na, na sinabi mo wala na pong matitira dyan sa lighthouse dahil po iyan na naman po ang sisimulaan ng hindi pagtitiwala sa ng mga viewers dahil po paiba-iba daw kayo ng mga sinasabi kaya po sila ay na wawalaan ng gana manood po sa'yo. yan lang ang masasabi ko kayo kuya bal Panindigan mo po yan na sinabi mo na wala na pong uh, matitira dyan sa lighthouse dahil po iyan po ang tama mong desisyon na alisin na po yung titira dyan sa lighthouse dahil po ang masasabi ko lang po napakahirap po yung magpatira dyan sa lighthouse lalong lalo na po kung hindi nating kakilalang. Yan lang po ang masasabi ko, Kuya Bal, at nandito pa rin ang suporta ko sa iyo. Marami pong salamat at sa mga aking team Organic, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at Maria Legaspi Vlogs, Ayat Vlogs, Ayat Mix Vlog po at Ermagalo Mix Vlog, Selfie H. at Banat Bagsik. Ah, uh, Selena si Lina Warbosa official at Edna Buensa ayan po at please Malo Santos po suportahan nyo at ito po ay lagi po itong uh, tutulong sa abot natin makakaya at si Kyle po please suportahan natin at Eric po ay iyan po ay magbabalik sa ating organic po. Sa team organic, yan po si Eric Alpon, ay isa sa amin na kasamahan din sa te team organic. Kaya lang po siya ay nagpahinga muna. Kaya ngayon po ay welcome again sa team organic. Ngayon po ay sama-sama tayong mag-support na kay si Kuya Bal Santos Matubang, Kalinga Prab, at atin na vlogs. Yan po, marami pong salamat sa mga viewers. We love you all. Bye-bye!